Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Verlinda from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe to my channel and hit the bell icon for the video updates. So guys, kung meron kayong time, please watch all my video below on how to making money online, product promotion, at iba pa. So guys, before tayo mag-proceed, punta muna tayo dito sa Facebook page ko. So please click like my Facebook page kung gusto ninyo na magkakaroon ng extra income based in the Philippines. So ito po yung pangalan ng Facebook page ko, Unified Products and Services. Ito po yun guys. Paki-like lang po yung Facebook page ko. And then, ito po yung mga posting ko. Parang malalaman ninyo kung ano ba yung mga pinopost ko dito guys sa Facebook page ko. Para po ito sa lahat ng mga Pilipino guys. So, ayan po. Ito po, that is a one-stop shop business. So, kung gusto ninyo, kung interesado kayo na magkaganito ng negosyo, kahit cellphone lang gamit ninyo, please, message to my Facebook Messenger. Parang maka-assist po ako sa inyo kung paano talaga. So, papaano kaya magkaroon ng extra income for the lifetime, one time investment, but for the lifetime, for your business lifetime. Ito po, business lifetime ito sa atin, para ito sa lahat, sa mga Pilipino na nangangailangan ng extra income, lalo na po sa pandemic na ngayon o panahon na ngayon, kasi crisis na tayo guys, lahat po all over the world. So, kailangan talaga magkakaroon ng backup source of income. So, ayan po guys. Paki-like lang po yung Facebook page ko. Yan po, dito po ito makikita ninyo. Once na i-click ninyo yan sa description na nakasulat, pag once na i-click mo yan, is makikita mo yan dito, malapit sa name ng Facebook page ko, sa right banda, yung like, paki-like lang po. And thank you for in advance guys. So, ayan, ang pag-uusapan natin tungkol po kung paano tayo kumita ng 1,000 pesos sa panunood lang ng YouTube video. Paano ba yan guys? So before kayo, punta kayo dito sa Google Play Store, ano lang po ninyo itong app na yan na sa Reklami, Make Money Online. So ito po yung app nila. So basahin na po ninyo yung ano talaga, marami nang nagda-download dito guys, at marami na ding nag-review. So 1 million na po yung nag-download dito sa apps na yan. So marami talaga guys. So ako, tapos na po ako dito. So punta tayo dito sa na po ako, saan ba 'yon? Dito po guys, sandali. Ito po yan guys sa Reklami. Sa Reklami, ayan, kumita na po ako ng 0.02 euro. So ganito po guys. So yan. Ganyan sandali lang, robo, bicycle. So, verify. So, ayan po guys, tingnan na po natin yan. So, ganyi. So, before tayo pupunta dyan guys, by the way, ito is friends po, kasi hindi ko paano mag-change ng English dito to English, pero kasi dito ako sa France, pwede tayo kumita dito ng 18.92 euro. Equivalent po, saan ba yung equivalent na yan? Wala na po dito. Yung equivalent po, dyan po yung equivalent na type ko na is 18.92 euro, equivalent to 1,097 pesos point something. So, ayan po guys, punta tayo dito, balik tayo sa dito. Tingnan po ninyo, pwede tayo kumita dito ng 18.92 euro. In pesos is more than 1,000 pesos. So, ayan, pwede tayo kikita sa survey. Ayan, pwede, ayan, i-click ko.
kiklik ko yan lahat guys. Ayan, pwede tayo dito kikita. Yan, pwede din tayo kikita dyan, mga survey, and then, sandali lang, ito pa. Ayan, maraming pagkakitaan yan guys, sandali. Ito. Ito guys, pwede ka kikita ng panunood ng video, YouTube video. Yan po, social media. And then, pwede ka din kikita dito ng paglalaro. And then, survey. And then, pag ano sa announce sa internet, yung mga video. And then, commenter, magko-comment. And then, pag mag-ano ka din guys, pwede ka din kikita na mag-follower ka sa mga newsletter. And this same time, pwede ka dito kikita shopping online. Sa pagsa-shopping mo, pwede ka dyan kikita. So, dito, ayan, gani yung earning ko lang. Sandali lang. Na ano. Yun po, yung ano ko po lang kasi 0.2 centavos, centem. So, ayan po guys, kasi ngayon lang po ako nag-register dito. So, ganito lang guys, ang gagawin ninyo, halimbawa dito, in social media, like for example, YouTube, kasi YouTube po, ayan, sa YouTube, may pwede mag-views or subscribe, what is this, member na YouTube or pag-i-aim, pagla-like, and then Instagram, Facebook, and then TikTok, Twitter, LinkedIn, Pinterest, Reddit, Spotify, at marami pa guys, marami pang mga pwede ninyong kikitain dito. So, ayan, punta tayo muna dito sa Facebook, ang gem la page, Facebook. So, pwede ka dito kikita. Ayan, magla-like. So, ayan, terminate and verify login. So, i-accept all mo lang. So, ganyan po guys. Pero wag na lang. Basta ganyan sa Facebook. And then, pag once na ganito racy, balik tayo dito sa YouTube. Sa YouTube po guys, views for YouTube. So, ayan. Yan po mga video nila. So, ayan, may video. Yung video nila guys. So, ayan. Yan po. Hanggang, tingnan po ninyo sa ibaba guys, hanggang 30 lang po. So, 10, 11, umabot ng 30, hanggang 30 seconds. So ano lang po. Hintayin lang po natin parang maka-earn po tayo. Good for, lang po, 0.01. Ayan. So, ayan po guys, pwede ka dyan. And then, i-actualize the page, balik ka. So, punta ka dito sa, dali lang sa payment. So, 2 pa lang, para hindi pa valid ang ko eh. Di pa, ganun talaga guys, ganyan pag parang kikita ka, pero kailangan talaga na magkakaano ka talaga guys, ang tawag yun, bigyan mo ng time kasi para kikita ka dito sa site ng until, di ba nakasulat dito, pwede ka kikita dito ng 18 euro, 18.92 euro, pero sa pesos is 1,000 pesos. So, kailangan gawin mo, bigyan mo ng time. Kung ayaw mo ito guys, kung halimbawa na latean po kayo sa kita na yan, pero hindi, libre lang po ito guys, libre lang talaga. Pero kung gusto talaga ninyo na malaki yung kitaan ninyo guys, dito na lang po kayo sa Unified Products and Services. Nakabase po ito sa Pilipinas guys, at more than 1,000 kikita kayo dito. Grabe po yung kitaan dito guys, basta lang na pero pwede ninyo ako i-message sa Facebook ko,
parang makaano po kayo, makaano po ako, maka-assist po ako kung paano kayo magkakaroon ng ganitong negosyo ng Unified Products and Services. Kasi guys, nine services in one system. Kikita kayo talaga dito guys, more than 1,000 pesos. So, diba? So, maganda din. At the same time, libre kayo ng ano, pero mas maganda talaga guys na may ano kayo talaga as in na negosyo for the lifetime. Kasi ito talaga guys, grabe yung kitaan dito. As in, yan, tingnan, cellphone lang po yung gamit na ito. As in, grabe talaga yung kitaan na ito guys. So, ayan, hanggang dito na lang po yung video ko kung paano kumita ng 1,000 pesos sa panonood lamang ng video, YouTube video. So guys, kung bago lang kayo sa sa YouTube channel ko, please click subscribe on my channel and hit the bell icon for the video update. So thank you for your watching and bye for now.